Trendings and your skincare guru muling nagbabalik para sa panibagong video na naman, panibagong unboxing. Yes, nakita niyo na yung title at nakita niyo rin po yung thumbnail. So ngayon po ay mag-unboxing po tayo. But before I start my unboxing, syempre doon sa mga talagang yung mga nakakakilala na sa akin ng lubusan, syempre, hindi ko pwedeng simulan ang isang video kung hindi po talaga yung acknowledgement. So kailangan po talaga meron po tayong pasasalamat bilang respeto at bilang na rin sa doon sa mga taong talagang sumusubaybay at talagang sumusubscribe sa aking YouTube channel, especially to my baby linkers, which is kayo nga mga avid subscribers ko. Thank you so much to all of you na talagang pinagkatiwalaan yung channel ko sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking YouTube channel. So sana po talagang pinapanood niyo po lahat ng video na ina-upload ko. I have a lot of videos to offer. So kailangan niyo na lang po talagang mamili at i-click kung ano yung dapat yung gustong panoorin. Okay, so sa totoo lang dito sa channel na to, walang talo, walang lugi. Kasi this channel is all about sharing information, imparting information, especially sa mga pampa-beauty, whitening product, mga honest review, at nagre-review din po ako ng mga lucky charm, yung mga pampaswerte, yung mga paniniwala, mga feng shui, and whatsoever. Okay, so without further ado, let's start our topic for today. But before I start again, please do not forget to click the notification bell if in case na magsusubscribe po kayo para i-update po kayo ni YouTube if in case I have a new video to be uploaded like this video. Okay, so sana po malinaw, no? So ngayon po mag-unboxing po tayo ng panibagong whitening soap. Since natapos ko na po i-review, nagawa ng review yung Skin White Papaya Milk Soap. So you can check it out on my YouTube channel. Ginawan ko po yun ng part 1 at yung part 2. Part 1 yung unboxing ng Skin White Papaya Milk Soap at yung part 2 yung final judgment ng Skin White Papaya Milk Soap. So check nyo na lang po yun. And then, for today's video, as I said, mag-unbox lang po tayo para sa panibagong review na naman, sa panibagong gamit ng whitening soap. So, is this really effective? So, malalaman po natin yan after 2 weeks or over 2 weeks. So, sana po malinaw, 2 weeks. 2 weeks po talaga yung pinaka-time frame ko sa pagre-review ng isang product. Whether it's whitening soap, whitening lotion, beauty cream, face cream, etc. etc. So for today's video, this is only the part 1 of unboxing the YSA Botanica Kojic Acid Whitening Soap. So this is a whitening soap from YSA. So kung kayo po ay avid fan ng Kojic soap, might as well you really have to watch this video from start till the end. And again, this is now the part 1 only of the video itself. Okay, so ngayon kukuha po ako ng cutter. So ngayon sabay-sabay po natin buksan. Bagong bili lang, bagong kararating, fresh from the farm. What I mean is fresh from Lazada. Yes, I purchased this through Lazada and binili ko po yung parang tatluhan po yung binili ko. Okay, so ngayon bubuksan na po natin. So, this is fresh na fresh. So, ito na po yung kanyang itsura, naka-bubble wrap, which is napakaganda. Talagang very secured, very, kahit pa paano, very, ang tawag yun? Ano ba tawag yun? Yung very presentable, ika nga. Okay. Kalimutan ko. Dalawang soap pala yung binili ko, tsaka isang, what do you call this? YSA Green Papaya Whitening Lotion. So, sorry for the mistake. Tao lang naman, nagkakamali. So, ngayon ipapakita ko po sa inyo yung binili ko. Again, this is halagang 239 pesos, 0.05 centavos. Okay. So, ito po yung kanyang YSA Kojic soap. Okay, so, hindi ko alam kung magkano to. Nakalimutan ko na. At ito naman ang kanyang YSA Botanica
Green Papaya Whitening Lotion, okay? So, ito po yung binili kong dalawa, okay? So, this is now the YSA Botanica Kojic Acid Whitening Soap with papaya, okay? So, Kojic soap na siya, Kojic na siya, plus papaya pa. And then, ito naman, YSA Botanica, green papaya naman to, whitening lotion. So, ngayon, since kasasabi ko nga sa inyo, this is now only the unboxing. And then, gagamitin ko muna to, and then ito. And then, gagawan ko sila ng separately vlog, separately review. And then, dun sa part 2, doon ko po sasabihin kung magkano yung presyo nila. Okay, pero sa tingin ko, ito nasa 40 to 60 plus, kung hindi ako nagkakamali, nasa 40 hanggang sa 60. Ito nasa 100 plus, kung hindi po ako nagkakamali. And then, I really love the packaging, na talagang napakaganda, talagang siksik, liglig talaga yung lotion, no? So, ngayon, hindi ko muna gagamitin to since kasi meron pa akong isang ginagamit na lotion at gagawin ko po yun ng review. So, ito, might as well, isi-set aside ko muna. So, medyo, baka sa January ko na to gagawan ng review, okay? So, but for the meantime, ito po yung next kong gagamitin since naubos na yung, tawag ito, naubos na yung mga sabon ko and then ito na po yung next kong gagawa ng review. Okay? So, again, this is the YSA Botanica Kojic Acid 2 times whitening power with papaya. Okay? So, abangan nyo po yung part 2 nito at sana po malinaw po sa atin na yun lamang po. Wala na po akong ibang masasabi. Okay? So, yun lamang po. Kung kayo po merong katanungan or question or concern, mag-comment lang po kayo. Okay? So, regarding this product and this YSA Botanic, I really love this. Sobrang ganda niya. Talagang, ang taba-taba. So, yun na po. Kung kayo po, if you find this video helpful and if you like this video, just give it a thumbs up and then share nyo na rin itong video na to para makapag-invite pa tayo ng good vibes at good information. Okay, so, medyo mabilisan lang po talaga itong video na to at thank you so much sa mga nagsusubscribe sa akin. Again, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. And then, don't forget to click the notification bell para updated nga po kayo sa bagong video to be uploaded. So again, this is now the YSA Botanica Kojic Soap 2 times whitening power with papaya extract. Okay? And then this is now the YSA Botanica Green Papaya Whitening Lotion. So yun naman po. At sana po ay nagustuhan nyo itong munting video ko at napaka-ikling video ko. Sige, so yun naman po. Bye! Abangan nyo po yung part 2 nito. Okay? Itong sabon na to. Okay? So, this is now the part 1, only the unboxing. So, but overall, ang binayaran ko is 239.05. Yun lang po, bye-bye!